Mga kaibigan, sa ngayon wala naman na tayong vlog. Bigla lang namatay yung cellphone ko, na dead boot. Hindi na siya magana. Try ko na ma-charge, wala pa rin nagalabas. Wala pa to siyang gas-gas, wala pang laglag. Bigla lang talaga namatay, guys. Nahinto muna tayo mag-vlog ngayon. Sayang talaga. Sana maayos ka pa. Bagong-bago pa naman to, mga kaibigan. Sana matulungan niya ako.